because of the Eve, because of the... Ooh. Wow, look at that! Wow. Wow! What was... Ano yun? 3 Martizzi with, of course, the flick, the combo doon sa loob ng Breath of the Ocean Butters. Sobrang confident dito yung Aura PH. Yung triple assassin draft nila is really working out. Oy, pero JP may nahuli na naman. And Chou, JP! Tignan mo yung damage! Woo. Wow! Aura PH just going wild! Cartizzi, nandun siya sa may area pero hindi niya kaya lumapit. Nakakatakot talaga lapitan ng Aura ngayon. Para sa kanyang jungler. And Diggy strategies left and right dito sa MPL PH Season 7. Paano sasagutan to ng side ng NXT? Ang sagot, sipain at patayin. Doon si Aspect. Pero dito, hap. How do you think the Akai would play on certain team fight? Parang magiging mahirap yata yon para kay KLBJ. Pero yung sipa na yon, with the Revitalize, will delay. Nako, inalis niya doon sa Revitalize yung back siya. At yun ay nawala. Pilar a bit too early sa kanyang pagbato ng Revitalize. Siguro nakita niya na lang din. Looking at the items ngayon. Oo, look at sobrang kulat ng bara. Uy! Pero, oh, pero pumasok si Jack na mag-isa dito. Ang layo! Pero sininasipa niya. Ayun na nga, nasipa niya si RTC dito. At wow, nandoon agad yung backup para sa Execration. Ang kamandag ni Chang'o ay nandito na naman. Oh, sa loob ng Zaman Force. Nag-grow as a player dito si Kosei. Pero nanalo doon sa exchange ang Execration. Jack Mamba once again. Nakita mo kung gaano kabilis yung galaw doon. I like it. You, Pulado? Okay. Oh, and that is going to be a punish for the side of Work. Oster Force. Work, kailangan nila humanap ng mga ganong opportunity kasi yung Bren Esports, hindi na sila magpapatumpik-tumpik. Lalaban na talaga sila. 3 Martizzi getting that kill. Flaptizzi dito. Susubukan niya bawian yung nag-takedown sa kanyang tropa. Phantom Execution. Chou! And... Pero kasi pwedeng kumalis-alis lang si Kusey. Ayan o, maglulukuhan lang sila dyan eh. Exacto. Ito kasi ang pinakamaganda pag nakakat mo yung lane mo. Mas mabilis ang mo sa mga kakampi mo. Look at that, Chang'o. Speaking of Responde, ang ganda na damage output dito ng side ng Workhorster Force. Pumasok na si Edo Max kay KLBJ. Pero bitin pa rin yung sustain dahil napakasakit talaga ng mga battle din. And NXP, this is a huge lead. This is very relief. Butters 4 minutes in. Pero look at that. Yung sipa na magaganap doon si Ryota, medyo malalim na, but the sort of intent, pero na-pick up siya ngayon dito ni Exor. James on the backlines, getting that deadly magic, pero medyo makunat pa rin naman dito ang isang lapu-lapu. Somehow, nakabawi ng bahagya ang next play, pero sabi dito ng LPE, hindi kami aalis dito hanggang di namin nakukuha tong purple buff. Tapos nagkaroon pa ng solo kill si 3 Martizzi sa may top lane. So far, nakakabawi. Oh my! Oh! Kamuntikan pang pumutok. Wow, ay mabuhay, I mean si Chou doon. So far, that was a very crucial pico, Kuya Manjin, kasi yung tempo medyo mawawala ngayon sa Work. Kupa is really giving a heart for a headache para sa mga members dito ng Workhorster Force. Tama yun, pati nakahirapan dito si Unravel na ma-pick off or ma-ejector dito yung main hero which is si Popol. Pero mukhang nag-aarang bakbaka dito, Lord Hades dito. Pumapalag-palag pa siya dito, TBC, pero tingin ko hindi na enough yun. Nasabi mo kanina dito, yung mga Rhapsody ult mo kay Lord, and again, magkukumpul-kumpul ang Aura dito. This is what they need to do. Ito yung ultimate bonding experience nila. Yeah. Maganda sana ang Eudora dito, pero bilang na bilang ang kayang gamitin ng NXP na resources. At sabi nga ng Aura dito, kailangan nyo na magbilang dahil bibilangan na namin kayo. Of course, Exor, nagbilang na ng dead time. Renny J! Para kay Renny J, tatlo ng... Ngayon, sa side ng Aura, ito na ba ang hinihintay ng NXP na burst potential? Nagsasapak-sapak naman ni James. Dito yung kanyang kalaban na si Benny Cutie ay mapapa-second skill out. 4 ang nawala sa Aura Philippines. Sa top side, 5 people from Aura PH going in mid. They want to take this base. They want to take this series. Can Bren Esports defend? And that's just my might be it. One more fight. Oh no, Baptizi going in on 5, and Phantom Execution hits none. That's Chou taking down a Lapu-Lapu, but going back to the base though. They're still alive, double kill for the Chou. This just might be it. The next base, this is Aura PH. So, but before that, Greed will be taken down. May sipa dito si JP, may bawi naman dito ang side ng Aura PH. Pero what do you think? Para madepensahan yung Torres sa may taas. Pero ngayon, Hate going into the back lanes ngayon dito ng Execration. Hindi pa nila nakikita rito si Etomax na nakatago lang doon sa tamo. Sumasidestep, sumisegue ngayon dito. Kelra with the meteor shower. Oy! Angela will save the day. Nabuhay pa nga doon yung Chang'o, and that's gonna be a return kill. Hit pa ang na-pick off ng Execration. Grabe ang palitan ng mga stunts. Jay, sinubukan ni PT si Chang'o. Natalo sila. Oo nga eh. Pero actually, tingnan natin kasi they have the kit to beat this. Ayun eh, may Chou sila eh, napanghuli doon sa Ling eh. Pero still, si Hit pa rin ang makakuha dito ng turtle. So okay pa rin yung adjustment ng Onic eh. At nako, pwede na ata mag-back. Pero lalaban pa ba? Mukhang lalaban pa rin na ako! Chang'o! With the 4-man knock-up to finish up ni Hate. Pero so far, ang ganda na ng pagsimulado ng OMG. Yung pagsipa, pero yun nga lang ang bilis ng counter-engage ng ONIC PH. Isa pa! Way of the Dragon hit. Sisimulan na. Full combo. Tatamaan si Hate. Papasabugin. Down he goes. GZ nakakuha ng kill. Sinakyan na ni Kenji si Jay. Go ahead. Nako. Glue plus a robot. Perfect timing para dito sa side ng Aura. Yeah. Kasi lalabas na yung turtle in just 30 seconds. At meron pa silang pick-off na magagawa dito, Manjin! Oh no! Signal Ultra. Name ba DJ nandito? So natatama dito yung Kiluwash. Pero si Kiluwash makakapag-slip and slide. Pero hindi. 18 seconds down. Greed, tatamaan siya dito. Of course, ang Rhapsody! Habang dito, bumabang-bang-bang na lang. Another! Knock-up! Dito kay Keki Dot, tapos sakto may kasama bang buff. Dito of course, ang Signal Ultra. What a play mula dito sa Johnny Keki Dot brothers. Keki Dot dito showing us a phenomenal performance. Ito yung potential niya kapag ka binigyan mo siya ng heroes na meron at kayang mag-initiate. Oo, may ganun pala siyang moves. Pwede naman pala yun eh. Pwede naman pala sumalaksak eh. Kumbaga, may ganun pala siyang hidden power forward. Oo, power forward eh. Ito na power forward. Hindi siya totally tank. Oo eh. Pero yung galawan niya, naka-demon shoes na siya kasi nga 2.4k. Pero ang laki ng pressure ng Aura. Yun na nga, kakabanggit lang natin. Sumakto pa. Siya yung naging main target dito. Sipa mula kay Yawi. Just to even up the trade. Tuloy silang lumalaban. Laban lang sila dito anytime, every time I mean, na aampas si JP. Oh, the fakes! Ibang klaseng flicker in! Knock-up mula dito kay Keki Dot. Sinay ko si JP. Iba yung complexion ng laro ng Signal Ultra kapag ka meron silang hard engage. Dito sila nagiging magaling. Yung Aura kanina, napapansin nila na puro team fight.